Yeah. You ready? Hey. Let's go. Hey, hey. I'm at my prime. Whoa. Said I'm at my prime. Okay, first time to use our GoPro Max 360. So, pasensya na if medyo may parts na medyo blurred pa. I'm still learning. But, we're approaching Manipis Road. So, enjoy the view. It's so awesome. Welcome to the vlog. Welcome. Di kami kuhan. Tuloy to. Tangan bas bisa kwari ba? Shout out sa Ha? Shout out sa vlog. Recording na. Recording? Asa mo nung? Dalawa. Hi guys! Nag-abot ko ng mga bangitan, taga Esperanza. Shout out. Ang amigo Carlo. Carlo. Shout out kay Carlo. Nice. Nasinay shout Pagkano, out kay bantay na Carlo. po. Ayun, maugit to. Nag-ride. Carlo, masinay shout out. Shout out Carlo. Shout out Team 101. Team 101. Team 101. Kabantay kasi yung helmet. Baguhan, nasa busina. Parang bus, no? Mula ka. Taon na. Taon na. Kita ka naman sa Ligera? Wala. Kontra ka na. Pero di kayo basag, dindot. Ito minihunong sa nangapog kayo. Ito ba? Apog kayo. Okay na yun. Dito eh, dagang tao kayo dito. Hindi kami dito? nangaon dito. Ay, nakikita dito. Oo. At meron, pabog na dito sa talaga. Kami pauli na rin. Sige, sige. Sige na eh. Bye eh. Sige, amping, amping. Oh. Labot ko. Labot, madama.
the man-made forest in Manipis Road. So as you can see, sobrang amazing siya. It actually looks like the man-made forest in Bohol. So we didn't know na meron palang Cebu version ng man-made forest. So I wouldn't recommend though to go here if it's the rainy season kasi medyo slippery siya and dangerous. So yes, enjoy the view. It's so nice. Okay, mga idol, time for a quick break. We're just gonna drink buko juice at Campo 6 sa Camp Maximo. Mura lang, 30 pesos each. So, stop over muna kami para uminom ng buko kay Camp Maximo, kilometer 25 from kilometer 0 Puentos Menya. Ayun o, buko, tag 30 lang. Tapos ganda pa ng view, diba? Ganda ng view ito. Mga friendly pa yung mga tao dito. Ganda ng view. Ayan o. Ayan o. Say hi. Ganda ng view, diba? Inom ka lang ng buko. Worth Touch my screen para mag-on yung camera. worth 30 pesos. Sulit na para sa view. Wow! Endorsement. Ayan o. May free pa na sili. Ilagay mo sa buko. Morning. Babay na, paalis na. Ganda ng view. Paalis na. Sige. Thank you po. Alis mo na kami. Salamat. Ano ang pangalan? Camp Maximo. Oh, To may visit, baka may shout out ka. shout out Camp Maximo sa Manipis, Campus Size. Okay. Mura lang visit. dito. Diba mura lang dito? Mura lang sir. Yung buko 30. May mga ulam pa. May mga ulam oh. Ayan oh. Ayan. Ganda pa ng view. Diba? W, buak. Oh, ito. Tagahiwa ng buko. Ayan oh.
Sige. Ayos kami. Thank you.